Okay mga buddy, papakuluan muna natin yung halaan na ating lulutuin. Lagay tayo tubig. Timbang natin yung halaan ng sandok. Unahin muna natin pakuluan yung halaan para bumuka siya ng konti. Timbang natin. Natin ang ating kaya lang natin itong kumulo at saka magbupahan. Hahanguin na natin siya. A few moments later. Okay mga kabady, bumuka na yung iba. Hanguin muna natin yung bumuka para hindi iwala yung kanyang laman sa